Ayan po, time check natin. Alas 2. Uwi na kami ni Kogatcho. At ako dadaan pa ako ng daan pa ako ng palengke para bumili ng mani. Pantinda na naman namin mamaya. Alright. Ay mga kaparing Jason, at dito tayo sa bahay. Buti na lang di tayo nabutan ng ulan, no? Lakas yung ulan. Lakas. Grabe. At yun, nanalo pala si Nini kagabi dun sa bato. Nagpangilan ka? Champion. Nag-champion. May trophy. Walang trophy, certificate lang. Certificate Si Girl lang? Tapang. Nanalo din si Girl Tapang. Pang ilan? Pang third. Pang third. Gusto ko sa memory card, naiusad mo. Ano pa pa Maynila na ito magdadala nung magdadala nung isda. Naabang na sila. Sari, memory card mo. Sari. Agi, Amboy. Ano ba yan mo, Amboy? Sari, Amboy. Sari. Tinugon mo. Ayun na sana, super lens, oh. Ayaw mga sumakay. Daming Tagalog sa Maynila. Kawang Quintana. Ay dawa. Ay nagtitimpla ng suka yung asawa ko. Ayun, oh. Nak, gawin mo lang. Hindi ka nag-bless. Thank you. God bless. Naka-premier po ako. Ito na yung isda kanina na binili doon sa bato. Yung iba nandun din lang sa Maynila. Umuulan, oh. Lakas ang ulan. Ano mamaya wala nang ulan. Kasi magtitinda tayo ng balot. Ayan po mga kaparing Jason. Yun na nga. At yun na nga. Ito na nga. Magandang hapon po. Ay magandang gabi na. Magandang gabi, bayan. 5:31 ang ating oras ngayon. At yung yung binilad ko nung nakaraan na yun nga yung tinitinda nila lagas na yung tabios o sinarapan. Ewan ko kung ano yung tawag nito sa mga sa iba-ibang lugar. Tabios talaga. Hindi ba tabios yan eh. Pero yung iba na nag-comment, tabios din sa kanila. At yun, lulutuin na natin 2 luto. Yung isa pikadilyo, yung isa gisa. Yan. Yan yung asawa ko ito. Pasensya po sa pala. O ganyan talaga pag may ginagawa. Yan o. Ay, Suka, panibagong luto. Ito, pikadilyo. Yan. Di, okoy yan, okoy. Okoy yun. Ako naman, yung kalahati niyan, gigisahin ko. Yan, inugasan na, oh. Pulutan mo rin ng mga, may mga shell yan na makakasama. Kasi yung panghuli niyan talagang napakahirap po, napakahirap nung paghuli niyan. Kasi biruin mo, binibinwit yan pa isa-isa. Yung tumatawa. Binibinwit pa isa-isa. Manual. Kaya mahirap talaga. Joke lang. Inaano po yan yung parang may pansala. Talagang maliliit yung panghuli. Pero dyan po yan nahuli sa Lake Bato. Sa Lake Bato yan. Yan yung sumikat na isda dito sa Bicol. Basta nag-viral yan dati. Sa buhi. Sa buhi. Yung sinarapan. Maraming luto, pwede rin niya na balutin ng saging ng ay dahon ng saging. Saging ng dahon. Dahon ng saging. Tapos, pwede siyang gataan. Depende, maraming luto niyan. Pwede siyang ibonlis. Pero matrabaho pag ibonlis. Ako nag-iyan sa duka na mo daw sa opisina. Di ani. Ako sa duka na mo nag-iyan sa opisina. At yan si Nini, nag-champion. Champion kagabi. Doon sa bato. Kala ko sa Boulevard kayo. Sa Boulevard, ginanap. Sa Boulevard ginanap. Alam yan ni Kuya Rowel. Nanood sila?
Nag-ano O, nandun sila? Naghihintay pala sila ng update. Ah. Kasi nag-live kami ni Alamid kahapon. Oo. Tapos nandun sila Kuya Ruel. Sinabi ni Alamid na ano, Na ano? tahan. Ah. Kuya Ruel. Sinong Kuya Ruel? Kuya Ruel Julian. Juliano. Ah, yun. Kuya Ruel Juliano. Si Kuya Julius. At Tol, Julius. At yun, siya yung nag-champion. Oh, siya yung nag-champion. Tapos Tapos siguro tapang po. Ay na ano. Nag-third kasi pagdating ng 10 round ay na-knockout. Hindi nag-third si Girl Tapang. Wala pa nga. Pupunta pa rin sila dito. Nagbalagyan sa Tatiami. Nasa munisipyo. Tapos yung ano naman, yung binili ko kanina na isda, yung iba, ito na nga, palinito ni Mrs. Binabad yan ng suka. Ako daw kaya nakapagsabi na Luto na rin tayo. Alright! Ang lagyan ng itlog. Bali di ko na nabidyoan yung ano, yung paglagay ng mga paminta, sibuyas, bawang. Siguro marunong naman kayo magluto ng okoy. Pero may itlog po yan. Yan masama pag ano, ganyan dinidirekta yung itlog. Tapos yung nakuha ko lang itlog, bugok. Wow! Aray ko! Oh, pag ako, argan. Nangyari na sa akin yun. Santo sisig. Nangyari na sa akin. Kaya simula noon, isa tasa talaga dapat order ka. Yung pagbugok yung nakuha ko na. Aray ko. Paminta. Nilalagyan po ng buhangin, sabi ng anak ni Ate Bidang. Ikaw yung mamata binabataw mo sa basod. Patang malinig. Sabi nung anak natin Bidang, bakit daw nilalagyan ng buhangin yung ano, adobo. Sumasgad dyan. Yan. Kasunod na sana kayo ako. Asin. Asin. Nakaluto na rin ako ng balot. Ito na. Nakaluto na. Tapos si Mrs. ay nagluluto rin ng mani. Ha? Wala pa, nagtutulungan. Pansapin. Luto na rin yung mani. Lalabas ko na rin. Yung suka. At mamaya pakalabas ko yan, magluluto na rin ako ng ano. Magluluto na rin ako ng ang ulam namin. Yung mani, oh. Yung pagluto po ng mani, may kanya-kanyang diskarte. Pero kami, ang diskarte namin yan, sabay na. Ilalagay na yung mani, tsaka bawang na hindi pa mainit yung mantika. Sabay-sabay na po yan. Pag naluto yung mani. Pag luto na po yung bawang, luto na rin po yung ano, mani. Tapos papatayin na yung ano, yung apoy. Panibago na naman, basta sabay po yung bawang tsaka mani. Gaya ang pagluto niyan. Pagluto Sa na. diskarte namin, may iba naman yan, binabasa yung mani bago lutuin. Mababad daw. Mabinababad. Iba-iba naman yung diskarte. Pero kami, simula noon, kay tatay pa lang, na nagtitinda ng ganyan. Ano lang, Ito ilan. ganyan na kami magluto. Siyempre, may secret na recipe. Kanya-kanyang mga style. Meron mo sukaton. Ha? Sukaton. Lord! Lord! Balot ka dyan, balot! Balot! Yung balot, naka-display na tayo.
Magluluto na. Ang ulam namin ngayon. Nak, pantay mo muna nak ha. Suka. Oh. Ito na rin yung balot. Buksan natin. Bigyan mo ko ng bet. Dami niyan. Pakita ko sa inyo. Pero walang laro ngayon. Umuusok-usok pa ako. Napakainit oh. Napakainit. Napakainit ng mga paring Jason. Sarap niyan. Diba? Ay, anak ko nandyan, babantay pero nag-cellphone. Ay, siyempre bantay mani nandyan. Mag-practice ka. At lang yung ano natin. Magluto na tayo ng pang-ulam. At yung mani ay luto na rin. Ito na siya. Luto na. Mahal in-electric panan. Pero, hindi dapat yan ina-electric pa nun. Kasi nga, yung bawang, diba? Vlog takeover. So ito, piprituhin na namin yung tabios. Ano ba kasi niya? Malaki? Malayot? Yung sakto lang. Daw. Sakto. So dito yung sa kabila. Ha? Hindi pa kaya ako nauunungon. Baka na-focus na ako. Ikaw mo monetize ko muna. 4 minutos. Wow, ganda. Tadakantahan mo. Ganyan po yung pagprito ng okay na tabios. Kaya ginaganyan para yung 2 putahe, ayun gigisahin. Wala naman na lang yung taong di marunong magluto. Ayan. Hindi ang taong di marunong magluto. Tama na. Wow. Manood ka lang sa YouTube. Sa YouTube, okay na. Alakwa ang full movie. How to cook spaghetti. How to cook spaghetti. Tito Wila. Ilag ganyan, katang. How to spaghetti. How to cook okoy. How to cook. Ako nga po, tinanong po. Dati di matuto magka-cellphone. May pang ano ba yan? Pang iti. Hindi yun. How to cook Lucky Me. How to cook na. How to cook Lucky Me. How to drink water. Tapos ito. Pero, Ang secret plus side. suka. Gaganyan Ang na. kapartner nito ay suka. Naparong mula dali. Ano po yan? Naparong ni Ilat. Tabios. Magkakonsult ako. Hindi na. Ano man yan? Mas sabi nila. Gisado. Ito namang isa, ito yung gigisahin. Gisado yan. Mga kaparing Lagyan Jason. ng kamatis. Tinatanggal ko yung buto ng kamatis. Kasi yan yung malakas magpa-appendix. Susuradi? Nagkuha yan. Pinag-binwit. Sa dudad. Binwit pero naka-plastic na. Oo. Tapos adi, ang nakakana na bingwit. Diretso. Ayun na. Pagdunala ng kayo. Wow. Montage. Nagtangis na si George sa gabi. Pag ganyan parang ano na, malapit na siyang maluto. Wow. Babalikan natin ito para iwas tutong. Ang dami nito. Ito. Ang dami pa. Maraming magagawa niyan. Oo.
Kamatis. Kamatis po, tinanggal ko na yung ano ito. Taste test, ulo. Namiss kong magluto dito sa bahay. Tagal na natin hindi nagluluto rito. Busy. Busy dahil. Ito yung na walang ano. May, Gabol ako, ma. Balik ko. Ayos na video yan. Walang mo nang suka. Taste mo sa gusto ko eh. suka. Masarap yung pagkakain. Magandang suka. Saglit. Ano pa? Kanon. Diyan ka magsaing oh. Nakita kanon. Okay na. Kalabasa. Kain. Nakalimutan ko yung pangalan. Nakita kanon. Yum, yum, yum. Yung mga diskarte yung pagluluto niya. Dapat may luya kasi malasa yun. Ba? Oh, prepare muna. Ganyan po yung niluluto ako. Prepare muna yung ano. Masarap to. Promise. Walang sa audition eh. Bago. Sabi kaya naman. Yun. Yum, yum, yum. Shoutout sa lahat na mahilig kumain ng tabyos na to. Bisado. Napakasarap nito. At yan, nagluluto na sila ng okoy. Alright. Ma. Ano yun sa ano? Yung sa may pato. Baba na ito pa. Ibang punas dito, ma. Bukod. At magluluto na rin ako. Alright. Ito na yung suka. Kailangan natin timplahin na. Di pwede ano, pasensya na po ka at di namin pwedeng pakita kung paano siya. Siyempre bawat negosyo may kanya-kanya tayong mga sikretong ano na pampalasa. Pero kung man marunong mag-ano, pero may mga ano dapat marunong magtimpla ng suka. Pero may iba. Minsan may nagsasabi na timpla ka nga dito ng ano, suka. Hindi pwede. Bigyan na lang kita.
Kasi dati si tatay ganyan. Na sa inuman. May sausawan ni Charon. Tapos may bumili sila ng suka, yung kainuman. Yung teknik yung ano, dinaan lang sa inuman. Tapos, gawa ka ng ano, sausawan tulad ng sausawan dun sa ano. Pang ano sa balot. Huwag na, gawa na kayo dyan. Gumawa na kayo dyan. Bigyan ko na lang kayo ng tinimpla ko na. Siyempre, Yan. ang pamana ay aalagaan niya. Kasi, Asin. Na. Yan po, asin lang yan. Matagtigan mo nga yung paminta, ma. Paminta. Sino bantay doon? Huwag mong iwanan yung ano natin. Tinda. Parang malaki. At yung luto, nandyan na yung ano, yung naluto. Sarap niya sa suka, mats na mats sa suka. Bukoy. Siyempre, kain na tayo. Papak ba? Ba? At may suka. May suka dyan. Ayan, testingan na natin yung bukoy. Wow. mapuulog man sa kalon. Dahil na tayo kakaon. Yan. Tikman. Ikaw na. Wala makakang na. Ito na. Tunog pa, may tunog. Ba? Parang daw magkakanin ngayon. Parang puro papak lang ako ngayon. Mama, wait yung singaw ko. Crunchy. Ba? Siyempre, mag-thank you tayo dun sa cookers natin. Wow. No? Singaw! Oh. Papak lang, papak. Parang mauulit yan yung tambyo. Papak. Pwede. Pwede yung bumili ulit ng tabayo. Sarap. Huwag mo magdala na. Una na space. Hindi yung parang ano lang, yung ganyan. Namanitis mo ang hindi. At ang meron pwede na. Tingnan mo. Ano na.
Hindi. Tapos yan, tambot din. Tapos, patal-patal at pulse. Nakakala ko yung tinapay mo, ilabas mo sa table. Diba kung mararaos mo din? Lad. Balar di kanon dito na. Ang kanin. Bailey! Me. Ang maraming kamatis. Tapos, siyempre, susunod na natin ito maya-maya. Tabies. Pero magpapapak lang ako daw kung mag-ano ngayon, magkakaya. Ang gusto ko sa ano, gusto ko sa kamatis kung nadudurog siya. Talagang lumabas yung katas. Kaya ginaganyan ko yun. Kasi bantay na ito balot. Kasi nabantay. Bango. Nang kang kitang kausapin. Ay naku, kung nalilito, minsan na lang nakita ang umibig pa sa'yo. Ay naku, narinig mo, problema puso ko'y buwan mo. Sisi. Dami ko. Saan ba yun? Oo.
Hindi. Next one has an even crazier twist. Another day of being the middle. Everyone will either call me Kyle or ignore me completely. Love it. You actually call me Bob. Yeah, I'm just nice. I love it. And you're calling me Bob too. This has to be Ayan daw yun. Ayan mga paring Jason, at tapos na tayo magluto. Ayan na. Patayin na. Bisado. Alright, kaya na tayo ma. Hindi pa tapos. Ayan po, kain po tayo. Bali di ako kakain ngayon. Kasi Wait lang. laki na lang dyan ko. Magano lang ako. Yung niluto ko na tabios. Pero kung may kang vlog, Hindi ako blood. Ito lang. Tabios. Yung sa kanin. Tutukan mo ma. Ayun yung kasi. Paborito ko yan. Lalo kung may sili sana. Tabios. Tapos yung ukoy. Tapos. Bakit kaya ang sarap-sarap na yun? Kasi mag-uukoy ako. Ukoy. Mag-o-order ulit ako nito. Ano ma? Bibili ulit tayo nito? Bibili ulit? Sarap. Tsaka ano. Pero wag mo lang ngayon. Huwag mo muna kasi madami yung laman na ref. Tsaka ano. Kulat mo. Hindi yan kanin. Hindi yan kanin. Tabios yan. Kain pa tayo. Mga paano dito. Ano ma? Ano ma? Kaya sa Holy Spirit. And thank you, Lord. Thank you, Lord, sa pagkain. At thank you sa nagluto. Okay lang kasi kakain ko lang kanina. Pwede na dito yung suka. Yung anak ko, kasi nini, kumain na. Kumain na lang. Kaya ano namin. Kasi tinapos ko pang anuhin yung mani. Nak? Nak? Pwede pa kayo ng tubig? Sarap. Ano ba ito? Sarap talaga yun. Sino kaya try na ano? Sunod i-try na ano? Na ano nito? Recipe yung sinabing ano? Steam. Paksiw. Paksiw. Tapos Sana gusto ko ipaksiw. hindi kaya ito pwede ano? Gataan. Pwede ba?
Ihaw. Gataan na may laing. Ihaw nga, ihaw. May ano baga tayo dyan nyo. Busog ako ah. Ano ba ako papak ng papak? Kanina pa nagpapapak ng okay. Madami din kasi nalutuan yung Ano to, 1 kilo? Ayun. 2. Ayun. Ito. Sabi yun? Kilo. Hindi ko tanong kung ilang kilo. Kung pang-ulam, Basta nakabalot ko yun. sobra siya. Kasi kalahating ukoy, kalahating ang daming ukoy. Ang dami din nung ginisa, kaya perfect siya Sulit nga. Ang saret. Pwedeng negosyo. Ukoy. Ano? Mas makakatipid sa ulam. Kaya yun yung kaganda sa sa probinsya din. Busog na. Puro ulam na muna. Diba? Kumain ka din ng kanin. Kahit Oo. Kap, Oo. kasi yung kanin, source of energy din yan. Kahit na. Yung chan ko laki na. Ganun ko na ito gusto. Kung laki ng tiyan, hindi na nila pagkain. Saan? Katamaran. Minsan sa din, sa lifestyle. Kailangan exercise din. Ang ano ko ito, kasi pagkakain, pinakapahinga, edit. Wala na. At yun na nga. Yun ang basketball matumal. Matumal siya. Nagbakan? Ha? Nagbakan? Hindi. Meron kasi papa sa okay. Hindi may magkakaroon dito noon. Amo yan. Tabyot. Ayun, tapos na kami kumain. Yun. Siyempre. Grabe, busog. Busog talaga. May natira pa. May natira pang tabyos. Yan muna mga vlog natin ngayon. Ano pa? Alright. Ano na? Masarap yung okoy. Bibili pa tayo ulit ng okoy. Yung tabyos. Sige. Ayan po. Hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat po. At magbabantay muna ako dun sa sa tindahan, dun sa balot. Ayan. Bye-bye.